Sige, ato na subda magkabrigada ng atong center nga nagpatako lang sa pangalan nga Insyong. Insyong di. 42 anyos. Papa J. Boy Nonoy. Pero nahulog sa buho sa isa ka 68. Hindi lang na basta-basta byuda. buho. Papanyay baga mo na mag-68. Hindi na basta-basta buho. bubon. Bubon na ina. Abi ko man og tunaan sa Carabao. Papa J. Boy Nonoy, sekreto lang niya to. Oo, this is a big secret of mine. Kasi inyo lang ako, Papa J. Boy Nonoy, i-share. My girlfriend ko. Ala, may girlfriend pa. Uy! Oho. Grabe gali ni Papa J. Still lang bata. Chikadari gali ni. Pandamay ka. My girlfriend ko, pero wala po nakabalo, Papa J. Boy Nonoy, ang akong girlfriend. Sa kung ano, ang tinuod nga sitwasyon, Papa J. Boy Nonoy, between sa ako, o sa 69 anyos ko. Matago na to sa pangalan nga Erika. Ha, Erika. Uy, Erika. Basi si Kwani, basi si Erika imbang ni. Malan nyo, Papa J. Boy Nonoy, tanan nga mga panginahanglanon ako as lalaki. Tanan nga mga gusto na ko, Papa J. Boy Nonoy, gi-provide na ni Erika. Nga di ma-provide sa akong girlfriend subong. That's why nag-stick ko, Papa J. Boy Nonoy. Bahala na kung ano ang mahitabo. Biskin tawagon pa nila nga sugar mommy si Erika. Basta ang importante, Papa J. Boy Nonoy, mahatag niya ang tanan nga mga gusto na ako. Na di mahatag sa akong girlfriend. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Mila. Tibay butsyok gali ni. Tirador na ni mata. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Brad. Tahu, Brad. Si Insyong naman Gindrap naman siya, pre. Drop naman sa tanawa. Lantawa ng Ay, grabe, ginignigo, taba. SUV ng birada. SUV, 5 kabilog ka rito, pre. May kortina pa. Oo, latest model gali ni pre. Grabe gini si Amo gali Insyong. ng bagong gawas nga SUV, Amo na pre. latest subong. 5 ka rito, ya. 5 karito. Grabe, pre, no? Din yun ang isa bandang karito, Brad. Di ko maklaro, Brad ba? Ara sa tunga, ako. Ay, utama ka no. Ay, Ano na mo lang inyong ginakabisihan nila. Tamo ka magkatambay dyan ko kape. Wala may lahi ginalantau Ikaw din pala, na. Sarge, kita mo kami ang lookout dari isang barangay. Gani, Kabalo. Sarge. Ikaw ba? Why mo na gani kami di kinatagaan, bisang kape-kape lang. Ikaw, Sarge, tanan nga mga budget diri sa pangkapi-kapi pa. Brad, feeling na ko. Amugid. Sige na, kalma na. Ako na bala sa inyong merindar. Sige, karon. Isa ba na ninyong ginalinglig din na? Tanaw la si... Tanaw, Sarge. Inchong bla, Sarge. Oh, tanawa, Sarge. Ay, sako no. Grabe no. What a wonderful world. Nanotisyara na mo diri, Sarge? Kapila na ba? Mau ba? Oo. Grabe yun na katirador ni si Insyong pa. Tapos kung kiisa, Sarge, makita na mo. Imbis nga magamit sa salula niya, pero kakisa niya sa lips. Oh, what? Di ba, pre? What the? To Sarge. Abi kanina mo, Sarge, lula niya mo. Amo man ang hambal niya sa to, di ba, Brad? Oo. Hambal niya, lula ko nun niya na. May lula bang Nagkiss sa lips? Oh, sako na. Di ba dapat, Sarge, biso-biso kung di gani, kuhan lang. Kiss sa Tama yun. purhit? Tama yun na. May pakpakapalingling ko na ko sa Ay, korne. nga pala, Sarge, oh. Uy, kilala ko man ning iyang upod, Brad. Uy, ba't mo siya ganun? Kilala mo? Mura ba ka tong principal? Ayan na. Oo, no? Principal sa utang. Tudlo. Grabe yung ka, Sarge ba? Siya na to, Sarge. Base siguro, Sarge, karelasyon pa ni mo na sa Yan, eh, Sarge, base ko... Kamay na lang og yun og ka nagsanto ka nagbuang-buang sa kuan eh. Ay, pero may pamangkot kami sa imo, Sarge. Ano na? Parintahan na yung na sila ninsong? Dili na sila parintihanay. Sigurado ka na. Dili na sila parintihan. Ay, siya pa. Kana si Insyong. Di ba may girlfriend na? Ay, oo. Katong si Mila. May girlfriend na si Mila. Madamay gini si Insyong ba?
Ano gusto nyo? Isugin ako kay Mila na. Ay, hindi lang na, Sarge. Sarge. Bayanta lang na, Sarge. Ay, hilang man na yung kabuhi na. Sarge. Bayanta lang na. Ato adiri Sarge, ang importante subong ang among merienda hatang Amo gani, Sarge. Pero labay amon, Sarge. To may angkas kaligat. To pa daw hindi man to si misis mo. Butang ina. Di ba, pre? Sa yung kwan. Kita kayo na mo Sarge ba? Klaro kayo ikaw dito ba? Para hindi maglaptan ng balita, Sarge. Basi Tama, kung Sarge. kulamangan ay kami daw kuro 500 lang, Sarge. Abaw na inyo ha. Sus na lang. Kung dili pala kinibulilia, sunita mo pa. Ikaw pala, Sarge. Oh, na sige. Jesus. Alin, pre. Shut up, pre, ah. Amo lang magaling eh. Galing. Amo lang i-blackmail lang kayo ginato ni si Sarge di ay. Alams ka na namin Sarge. Kabalo ba Camila? Sekreto na nato niya. Si Mando. Naluil lang yung sa imuha ba? Makakabalo sa mga bagong balita ron? Nga man. Ay, sus. Late na juday ka. Amo galing na nga ginatinuntuhan ka sa imuhang boyfriend nga si Insyong. Ay, Mando, hindi ka magambal sa nga mo sinaha. Ako. Paano ka nga ambal nga? Ginatuntuhan niya ko kay bago lang kami upod kag bago lang salin sa akuan. Oh, lagi. Pero ang pamangkot, bago mo nag-upod, diin sa una. Nagkanto. Ambal niya kay may tanaw lang sa dito sa akuan, may tanaw lang sa dito sa sentro kay pakahiyo niya ko no yang motor. Pagbalik niya, anong itsura ni Insyong? Ano itsura niya? Medyo dungis siya kay ambal niya. Naplatan daw siya, gintulod niya lang alin sa pulong-mulok pakadto Marbel. Pati man po ka. Pati ka. Ay, Mando, ano yung... Ako- Anong buot mo sa balon? Ako, Mila, dugay ta mga gusto, di ba? Pero ako, wala sa ginaguba ko si Ala ka naman, Insyong. Pero si Insyong, panilagi na. Panilagi na. Ano ipanilag ko sa yaki? Pero may gani kami upod. Kagisa pa Mando. Kilala ko na yung boyfriend ko ya. O, kilala mo boyfriend mo, pero panilagi na. Mamanan ko na yung kung gatinunto sa iya sa ako. Tama gani. Pero panilagi na base kon nag-aalaga, nagbaki. Ay, mutsi mo Basta Mando, pagkabalo ko nga ako lang niya nga baki ang ginalagaan niya. Butay. Basta panilagi na. Ay, ang butsi mo Mando Ara ka na naman Batay ka ba sing Gusto mo giti mo nga magbulagay kami para masuliw mo naman ko. Dili na. Bala ka da Basta ako kilala ko yan ang pinubyo ko Unsa ko no? Amo nang hambal sa mga akong barkada na ko. Oo ka. Ikaw lang akong palangga, gang. Ay, manan ko Wala na malaga iba kong mga nangambal-ambal ya. Pero kung kisabi ka nag-overthink ako ka kay Ayaw pag-overthink. siyempre wala ka pero may sa upod ko kung gisa. May lakaw ka upod sa mga friends mo. Kung gisa nakaisip man ko nga tuod ba lang inahambal nila sa ako Dali na matuod ka. Ang tinuod, gibaklan ta kag bagong kano, bagong relo. Ayaw. Hindi pa na kagahapon mo lang kung yung baklan sang wall clock. Walay pa. Wala. Grabe si mo, Enchong. Walay problema pa sa ikaw. Iatag ko para sa imo. Amo ni Enchong. Hindi ko kuya makatuda kay siyempre every time may okasyon takagwala. Bisan special naton ng mga adlaw. Wala mo gigiga ginakalimtan sa mga surprise mo sa akin. Alangan, ikaw na god na. Alangan, no? Ay, ambot si mo. Bayinan na sila, Hindi ka na magpati sa mga ambal-ambal. Tama, Mga ambal nila nga may sugar. Ano sugar? Ikaw lang ang sugar na. Di ba? Di ba? Kabalo ka gid nga ikaw lang ang ako lang sugar sa ibabaw ng kuhain mo. Tama gina. Ano pang hinintay natin? Let's go na. Naghapit ka sa pharmacy? Of course. Halaman eh. Tingin baklan mo ako sa Dry Max Coffee. Of course. Basta mo Dry Max Capsule lang Tama ginagin mo. Let's go na. Dali na. Ako si Troy. Ako si Aubrey. Alam mo, Langga, Erika, kahit 69 ka na, wala pa rin kompas ang iyong ganda. Anak ka na naman.
Kabalo ko si Naya. Ikaw balaga? Ga? Kamusta ang motor mo? Okay pa? Okay kayo. Basta ikaw. Ga, by the way, may regalo akong belt bag sa imo. Unsa ko no? Oo. Hoy, Worth 20K ni Ga. yan ang talagang pinakagusto ko sa'yo ba talaga, honey? Yan talagang gusto ko sa'yo na talagang thoughtful ka, thoughtful. Yan talaga ang gusto ko sa iyo, Ga. Alam mo naman nga, basta ako magmahal, todo bigay-bigay ko lahat yan sa iyo. Talaga. Alam mo naman na mahal kita. Salamat. Salamat at grabe yung regalo mo sa akin. Pero Ga, baka gusto mo yung mga pangkuan Ga, pang mga mountain na mga motor. Sabihin mo lang nga sa akin. Talaga, mahiya ako. Mahiya ako dyan. Tapos gusto mo Ga, bilhan kita ng bagong bahay? Unsa ko no? Huwag muna siguro ngayon Ga kasi baka mapansin ba? Nabigla akong yumaman. By the way, Ga, don't you worry because wala naman silang pake kung ano ang buhay mo. Sabagay. Ang importante, Ga, is mabigay ko sa iyo yung happiness mo. At once mabigay mo sa akin yung mabigay ko sa iyo yung happiness mo, sana naman Ga, yung happiness ko naman ibigay mo. Talaga? Yes, Ga, alam mo naman Walang yung problema yan. nakaraang araw, masyado akong nabitin, Ga. Pangilang round sa bayan. Alamay ka. Nakalima lang tayo yun, Ga. Pero... Bitin ka pa doon. Yes, bitin ako, Ga. Pandamay ka. Taguri pa lang yun, 5 na. Bulilias. Oo. So ano pang hinihintay natin dito? Sige, Ga. Sugdan na natin to. Gusto ko, Ga, subukan naman natin yung 68, Ga. Tama kasi 69 ka. Ay, Ga, Come here. sige, pagkatapos mo mamaya, bigyan kita ng cheque. Grabe nga talaga itong aking... Bigyan kita ng cheque, Ga. Basta bigyan mo ako ng cheque. Tanawa na sa kanto ha. Linglinga na sa kanto ha. Pati sa mua, Mila. Pati sa mua. Ay, Linlinga na sa kanto. ginaling. Pag may mag-stop din Ginatanaw ko, ng gani. SUV. SUV nga Ara naman ka mo. wala. Pag makita ni mo na, diretso tayo ka, palapitin na yun. Sigurado lang, imuha ng boyfriend si Mil. Ang imong Bagulan boyfriend. sa si Ensyong. video call sa ako, no? Ay, lagi. Di ba, Brad? Di ba? Tama. Oo, pre. Oo. Linlinga. Tama na yan. Hara na. O, tama. Oh. Sili pa, Milaw. Linlinga. Linlinga. Sino una magbaba? Sino ba magbaba? Sino una magbaba? Nagbaba siya. Oh. Sari kilala mo na. Dili naman. Tricycle. Alam ni isa ka na isa. Kanang isa? Kanang isa nga nagbaba. Lilinga. Oh. Kanang nakakrap top? Ay, kana. Nang isa pa. Si Didiapi man, ha? Ha? Si Didiapi man, ha? Maulim, patrol car man na sa brigada. Ayun, no? Kasi kung may dako isa. sila nga balita. Kanang isa. Tanawa. Kanang Ala. isa. Ato? Hala, Kita mo? si Inchong na? Nagbaba. Sino? Pagkatapos, nagbaba ang babae. Wala. Ano mahambal mo sila? May malam? Kilala mo ng malam, dili? Hala. Naglips to lips sila. Kita mo? Oo. Kita mo? Di ba? Matuwad yun. Katuan ko. Inchong! Langga! Ano ina? Nga ka de! Sino inang babae? Dali. Mga wala ka mo sa nguya? Mga wala ka mo sa nguya? Ginanood ako sa inyo. Mag-explain ko lang ka. Kag ikaw sino ka nga babae ka? May edad ka na, nagkakiring-king ka pa. Hoy! Nangambal ka sa imo, Ay, Mila. bisa may edad lang ako yan eh. Mas gwapa ko yan sa imo. Nangambal ka sa imo, Mila. Kasi kung mahina kaya mag-helicopter. Putang ina. Madam. Ay, masibata ko. Masibata ko. I'll call you later.
Mila, Insong, dali, dali. mag-istorya tayo. Dali, dali. Dali.